Magandang araw sa inyo guys. Ito, share lang namin sa inyo itong ginagawa namin. Nissan Navara. Home service kami ngayon dito sa may San Pedro. Ayan. Ang unit, ang problema nito, hindi umaandar. Tapos, redondo siya, pero ayaw niya magtuloy ang andar. Yan, malakas ang battery, okay ang electrical. Tapos, pagdating sa scanner, wala kaming nakikitang fault code. Yan. So, ang ginawa namin, nag-visual check kami, and then check nung fuel lines, okay naman, so wala namang leak. And then, nakita namin na from injection pump, walang dumadaloy na walang binobombang na crudo papunta doon galing sa injection. Papakita ko sa inyo guys, ito. Yan. So ang tinakbo ng unit ay 360 plus. Ayan. Ang ginawa namin kahapon kasi pinuntahan namin to. Then yun nga, upon checking, hindi lumalabas ang crudo mula doon sa injection pump, which is yun yung tinanggal namin ngayon, yung injection pump. Ayan. So kapag magtatanggal ng injection pump, tanggal yung front cover, tanggal yung timing chain na timing chain ng camshaft. Ayan. Then ito ngayon, papakita ko sa inyo yung injection pump niya. Ayan. Ito yung injection pump na tinanggal namin, galing dyan sa Navara. Naputol yung mga spring. Ayan o, kitang kita o. Ayan. Tapos itong mismong valve niya, ayan o, naputol din dito. Galing yan dyan, naputol. Yan. So, yan, nasira yung kanyang injection pump. Kaya pala walang crudo na lumalabas galing dito sa injection pump. Yan. So, kapag ang unit nyo ay hindi umaandar sa Nissan Navara D40, isa yan sa mga pwedeng maging dahilan. Kung walang crudo na pumapasok doon sa mismong injector nyo, ay sigurado ito na yung injection pump na yung problema. So yan. So ito, confirm na ito na yung sira niya, yung kanyang injection pump. Yan. Nakita ang trouble code dito ng upon scanning, wala siyang trouble code na lumabas. Iniscan na to dati, Cancom circuit ang lumabas, pero ngayon nung chinek namin, scan kami bago namin binaklas, wala ring lumabas sa scanner. So ibig sabihin mechanical failure. Ayun nga, mechanical failure, yung injection pump na ang may problema. Yan lang. Dadalhin na namin sa ano yan, sa nagka-calibrate ng mga injection pump, papalitan ng mga pyesa. Ayan, bahala na sila diyan. Ayan. So yun lang guys, sa mga naka-Navara diyan na D40. Ayan, pwede rin naman tong sa mga D23 kasi same lang naman yung injection pump ng mga D23. Kasi ito ay CRDI na. Ayan. Kaya same lang yan. So kapag ganyang issue, ayan, ang una nyo talaga i-check kapag ganitong diesel, yan yung mga tubes nya dyan. Ayan. Ito yung galing sa pump eh. Dito talaga walang lumalabas. So kaya gano'n na ako na yung crudo na galing sa injection pump ay wala. So ayun nga, positive na injection pump nga yung problema ng unit. Yan. Subject for replacement na tong injection pump. Yan.